Driver! Oo. Uy, walang iya ka. Diyan ka pala, sir. Eh? Ako ka. Nga pala, kagabi na disoras na naman kayo ng mom mo. Duda na ako dyan eh. Saan ba siya pumunta? Hindi ko po sigurado, sir, pero 5 hours na naman po kayong magkasama eh. 5 oras. Duda na talaga ako dyan. Wala ka bang napapansin kakaiba sa kanya? Maliban po sa chikinini niya po dito sa saka dito sa singit, wala na po akong napapansin kakaiba. Wala naman po kasi dati yun eh. Hindi yun. Akong may gawa ng mga yun eh. Tsaka kagabi eh, nakabrief siya. Hindi naman nagbe-brief yun eh. Ay, naku sir. Akin po yata yun. Kasi kagabi nagtataka ako, bakit panty yung suit ko? Ganun ba? Baka kasi hindi napagpalit niya habang tinutupin niya. Hindi po sir eh. Kasi kagabi lang po kami nagkapalit. Sagutin mo nga yan, baka yung lalaki ng mom mo. Hindi nga sir. Si ma'am na lalaki. Palagi ko, yung tumatawag na yon, yun yung lalaki niya. Pinapaselos nyo lang yata ako sir eh.